Ramon tadawan mga pampabaskog kan sa tuyang kalag. Kaso sarungal daw, kaso hapon, budangon yan. Pinag-irestoryahan ta kung paano makalda ang kalag. Pero dapat ang kalagnan may strong ano yan, maigwa dapat ang strong na ano pod gayan, strong na kamugtakan kang kalag, buda dapat may strong man, may healthy body man kita. Ang healthy body yan matatabangan sa pagitabi kan mga bulong na aprobado kan sa tuyang gobyerno. Mga tugang mga medisina na pinagresita kan doktor. Pero po man kitang mga alternatibo na mga food supplement na aprobado man iyan kan Food and Drug Administration na nakakatabang man para po sa karahayan kan sa tuya mga tugang na salod. Kaya po ramon ta kay Doc Joey Bitito, ang amazing YouTuber, mga tugang Buda apwera kan so lawas ta pwedeng mapakaray junior, matabangan, ang bulsata pwede pang mapakaray. Pwede pang matabangan ang satuyang bulsa. Ayan. Doc Joey Bitito Padi, magandang umaga. Today, magandang umaga and happy All Saints Day sa talaga po sa nagdamag sa inyo. Sabi ko nga kanina Padi, pinag-uusapan yung kung paano ayusin ang ating kaluluwa, di ba? Sa tuyang kalag. Pero dapat man napag-irestoryahan ta permi kung paano man ayusin ang sa tuyang lawas. Yan, okay. Ano pang latest pa di? Hali sa imo tabi bilang sarong health educator sa satuyang mga kababayan, ano pa sa imong advokasya para na pwedeng ihiras mo niya na paggaga? Go ahead, tabi. Mas maray pa din ay inuto nyo na so karahayan kan sa ating salon. Yan, oho. Haloy kitang mamaalam sa mundong ibabaw. Yes. Bago so sa tuyang kalag ay na mapaduman sa langit kung kita mo kagustuhan kang sa tuyang kagurangnan. So para itabi pa din na maghaloy ang buhay tadig sa mundo. Yan. Lalo kung may silbi pa tayo. Yes. Diba? Yes. Oho. Napapakinabangan pa ng ating pamilya, ng ating kaibigan, kamag-anak, kakilala. Siguro mas magandang ingatan niya to ang ating buhay. Yes. Sa totoo lang, the age of 70, hindi ko pa di ito'y inakala na abot tayo kasi tayo na sa bata pa, sakitin tayo. Tayo nasa Manila, kasi nasa Manila tayo po 40 years. Kahit 2 bisa ako na hospital nung wala pa supplements. Manangad ano. At payat na payat tayo, laging may sipon. Maraming karamdaman sa katawan. Pero nung siyempre tayo namulat sa nangyayari at binigyan ko ng pagkakataon na baguhin ko ang sistema sa buhay ko. Tama. 70 years old na tayo, feeling ko at ang nagagawa ko parang 40-50 lang. Ako nga, halata ko talaga. Kasi pag nakikita kita, parang wala ka pang wrinkles. Oo. Ang ano kasi dyan pa din, hindi naman sa tayo nagpo-promote ng mga supplements. Pero kung pag-adalan natin, during the ancient time, yung panahon na ay wala pang mga medisina, wala pang mga synthetic drugs. Tao noon, sabi ko nga, si Methuselah, the oldest man na buhay sa mundong ibabaw, 969. So, isip ako, paano nangyari ito? Yung mananggan ano? 69. Ngayon, 69 lang, hirap ng mabuhay. So, nakita ko sa paniniwala, una, ang tao noon, maka-Diyos. Diba? Pangalawa, ang tao noon,
ay ang mundong ibabaw parang paraiso talaga. Totoo. Ngayon, ng gira. So, daming chemicals. Number 3, walang pollution noon, so paraiso. Pangatlo, ang kinakain noon, mga gulay, prutas, yung karne noon, wala pang... pambihira pa yan. Oo. Diba? Kunigwa man pa din karne ka ito, kwan yan. Oo, ang karne ka ito, dahil pigbabahog ki mga kwan. Ang karne ka ito, dahil pigpapakaon ki mga kwan. Damo-damo lang. Di ba? Oo. So, nakikita ko, kaya ang tao noon, ang buhay ay talagang humahaba ng humahaba. Noon, halos walang problema eh. Andyan lahat eh. May gulay, prutas, may isda, may karneng walang kimikal. Ibig sabihin, less stress noon. Ang buhay ngayon, very stressful na. So, very stressful ang buhay ngayon yan. So, pag na-stress ang tao, nagpo-produce ng free radicals ang katawan natin. Laso niya na healthy cells natin. Yes. So, kinakain natin, may chemicals. Ang ating environment, sangkatutak, ayun na pakinggan ko yung basurang sangkatutak. Yung damo kahapon. Araw at kahapon. Diba? Marami yan na mikrobyo, bacteria. So, airborne yan. Pwede pong ma-up natin. So, sa ngayon po, sa totoo lang, we are now living in a very dangerous world. So, kung we are now living in a very dangerous world, paano aabot? Kaya nga ngayon pa di ba, may 20, 30, 40, 50, 60 na mamatay na. Diba? Hindi lang pati yung pobre. Pati mga mayayaman na mamatay din. Diba? Yes. Kawawa yung mahirap kasi yung mayayaman pwedeng pumunta sa magaling na ospital, di ba? Kasi may pera yan eh. Di ba paano yung mga mahirap, yung mga ordinaryong tao? Ngayon, ano dapat ang gawin para iyan ay maiwasan? Yan, okay. Yan ang the best. Kasi ang karamihan kasi ako, di bale, kakain naman ako ng masarap araw-araw, kaya ako nagtinegosyo eh. Kasi para gusto kumain ng masarap. Di ba? Masatisfy ang aking katawan. Di ba? Yes. Yun ang usual nung ako'y nasa Manila noon. Gano'n narinig ko sa mga tao. Di ba? So, ang problema nga, ang ating katawan, na construct ito, ibig sabihin ating katawan, herbivorous tayo hindi tayo carnivorous. Herbivorous tayo. Dapat maraming gulay, prutas. Iyan ang katawan natin. Iyan ang ginawa natin ng Panginoon Diyos para tayo maging healthy at umaba ang buhay. Yes. Ngayon, sasabihin naman nakikinig, si Doc Joy, masyado namang killjoy. Wala na masarap ang gulay, di ba? Masarap ang karne, di ba? Yan ang sasabihin sa atin ng mga tao. May bulong man ngaya? Pag may bulong man ngaya, sige, sa nakaon sa na. May bulong naman. Yan naman ang bulong eh. Doktor eh. Ngayon, tanungin ko na naman. Kasi ito hindi ito sa based sa aking mga interview sa ating pumupunta sa akin. Ang hapot ko, ganito. Kayo po ba, anong unang karamdaman mo bago ikaw uminom ng gamot? Sabi niya, high blood or halimbawa, diabetes. Okay, pinainom ng gamot, di ba? Pinainom ng metformin, di ba, sa diabetes. Ilang taon na po kayong nag-maintain? Sabi niya, more than 1 year na. Ano po ba ang status na iyong sugar? Sabi niya, minsan normal, minsan tatas ng konti, minsan fluctuating yan Yes. Ngayon, ano ba ang gamot mo sa diabetes? Mayroon akong high blood. So, naging 2 na ang karamdaman niya. So, ang gamot niya, dumagdag na. Nagdadagdag habang naghaloy. Sabi naman ng doktor, siyempre, doktor yan eh. Yun ang pinag-aralan niya.
Oo. Okay lang, gamutin natin ang yung high blood, di ba? So may gamot na naman sa high blood. Oo. Oo. Bibigyan naman siya ng vitamin, siyempre bibigyan ng vitamin siya ng doktor. Oo. Kasi without vitamins, lalo mga antioxidant, natatakot ng doktor, baka tumaas ang creatinine. Yan. Oo. Ngayon, sa akin po, wala akong problema sa gamot. Ngayon sa vitamins, ang akin lang masasabi dyan, yung gamot may chemical. Okay. Ang katawan natin can only absorb so much ng chemical. Kasi nga, ang katawan natin ay ginawa para po sa mga sa pagkain ng mga natural, lalong-lalo mga gulay, prutas. Okay. So ngayon, chemical, may chemical yung mga gamot sa diabetes, high blood, bibigyan naman ng chemical-based na vitamin. Oo. So chemical plus chemical plus chemical, what will happen? Puno na ng chemical. Puno na ng chemical ang katawan natin. Kakain pa tayo ng maraming chemical. Diba? Punta natin yan sa restaurant, lalo-lalo na sa yung restaurant na mga masasarap ang pagkain. Diba? Mga lauyat na yan, marami rin pong chemical yan. Yes. Bubugbugin po yan ng mga magic sarap, kung ano-ano ilalagay dyan para masarap, siyempre. Ang itinanda nila para babalik sa kanila. Ginakain natin, lahat na ay merong chemicals. Kaya ang katawan natin, nagkakaroon tayo ng sakit, nagkakaroon ng complication. Ang sakit natin dahil sa sangkatutak na chemicals. Yung nilalanghap natin may chemical. Lahat may chemical na. Okay. So ngayon, mahina tayo sa gulay, mahina tayo sa prutas. Ayaw natin ng food supplement na natural kasi gastos lang yan, sayang lang ang pera. Ano kagagaling ng tuluyan? So later on, nakita nila, yung kanyang creatinine tumaas na, umabot na ng 200, 300 plus. Nasabi na siya ng doktor niya, di ba? Pumunta ka na sa nephrologist, baka sabi kasi titingnan kung ikaw ay kailangan ng i-dialysis. Umabot po yan ng 400. Sigurado po yan, most likely. Most likely, sabihin na ng nephrologist, dialysis. Yan. So yan po ang nangyayari. Kaya ako po ay naawa sa ating mga kababayan. Katulad pumunta sa akin dito, alam mo, may mga pumunta sa akin dito. Ito kako, good for 1 month. Sabi dok, kailangan ko lang, kaya ko lang, good for 15 days. 15 days, may mga improvement na. Yun nga Mrs. Billion sa buwang tabako dahil sa improvement na marami ng karamdaman, matagal nang uminom ng gamot. Nung araw, nagdala dito ng 3 na ng mga kapitbahay na iba't ng karamdaman. So, tulungan na siya, nakakatulong pa at binigyan ko pa ng incentive na around 2,000. Wow. Siyempre, dala ng tao, kasi may sasakyan yun, may driver, merong gasolina. At the token also, I give her 2,000. Okay. Product at merong cash para naman sa may bayaran niya yung driver niya, pati yung gasolina at pagkain. So ganito po ang ginagawa ni Doc Joey Bitito. Sabi ko nga, hindi ako pa din nagkandidato 2022, inalok akong komanda 2025, inalok ulit tayo. Hindi na kandidato dito. Akin pong tututukan para matulungan ang ating mga kababayan na umabot ng 70, ng 80 or more, at matutukan din sila, matulungan din kung paano sila kumita at maging malusog sila na hindi na sila magbubunot sa bulsa nila. Pag ay bibigyan na lang natin sila ng mga fresh food supplements dahil nga sila mismo ay
naghihikayat din ng mga kababayan, mga kamag-anak, kaibigan, kakilala na matulungan din yung matagal ng mga karamdaman na hindi gumagaling ng tuluyan. Wala pong sinasabi pa din na huwag silang pumunta sa doktor. Kailangan pumunta sila sa doktor, uminom ng gamot. Pero po pag matagal na hindi gumagaling, ibig sabihin may kulang. Ang kulang sabi dyan pa is tamang nutrition. Dagdag natin na mga vitamina, minerals na galing sa mga natural supplements na proven and tested. Kami po pa 2008, ibig sabihin 16 years and counting nang natulungan namin iba't kasing karamdaman. Libo na po yan, hindi lang po 20 mil na tao sa buong Pilipinas. Kaya andito ako para tulungan sila. Hindi po dito pare issue ang kwarta. Ang dito, pumunta sa amin, may consultation. Sa umpisa, meron tayong quantum, yung machine na mismo. Ang sa amin, yan po, 100 pesos lang po yan eh. Mabayad natin doon sa ating tao, sa ating nag-a-assess doon sa pasyente. Titingnan natin at ire-recommenda natin mga produkto. Ngayon, base doon sa pera nila, saka natin sila bibigyan. So, tatapatin ko sila. Good, better, best. Ano po ba ang gusto ninyong modality? Good? Ibig sabihin, pera kulang. May good. Diba? Ang masusunod pa din sila, hindi ako. Diba? Ayun, okay. Good. Good, kung magkano lang dala mo, di good. Yun na. Yun na lang. Pag-uusapan. Ngayon, kung good ka, hindi babalik silang babalik. Siyempre, kasi good lang. Halimbawa, 2,000 lang. Sa 2,000 lang. Yes. 5,000. Kung nila 10,000 or more, doon tayo. Hindi po ako nagsasabi kung magkano ang kanila. Nasa kanila po yan. Ayun. Para tulungan po sila na magbago ang kanilang kalusugan. Yun. At dito, pinibriefing natin sila pa kung ano ang dapat gagawin. Yun. Kasi naman kasama na spiritual. Nasabi ko, tayo, dapat unahin natin ang Panginoon Diyos. Hindi po nag-usapan ng religion. Pinag-usapan natin dito, our faith in God, na tayo ay bilang isang tao, Kristiyano, na bilang alam natin na ito ay gift from God, magpasalamat tayo sa Kanya. Iyon, okay. Natin men, itong mga amazing pour na to, maniwala tayo, positive tayo, at magdasal tayo sa Panginoon Diyos na ito'y gagamitin para tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Inuuna ko parade pa ang the power of God. Iyon. Pangalawa dyan, yung positivity. Kasi pag positive ang attitude natin, positive, mas mabilis para mag-epekto ang ating mga food supplements. Pangatlo dyan, yung ating diet na. Ibig sabihin, yung mga kakainin. Diba? So marami po tayong tinuturo sa kanila. Kaya bawat tao dito, it will take mga 10, 15 minutes to 30 minutes bago natin sila mabigyan ng ating produkto. Hindi naman ito basta-basta magbigay, hindi po. Nagawa po natin ito para ang purpose natin matulungan ang mga taong pumunta sa amin na balak nila na sila po ay magkaroon ng magandang kalusugan through us. So ganun po ang ating sistema. Lalong-lalo na ngayon, dahil nga po sa hirap ng buhay, kaya po meron na kami mga referral commission na nag-refer sa amin. Binibigyan natin sila ng incentives para ibili rin nila ng ating mga produkto, mga amazing pour. At the same time, meron silang pamasahe, meron silang pang-lunch, at para masustain natin yung kanilang pangangailangan. Kaya ang pera po dito ay secondary. Ang number one po dito, yung commitment nila na sila po ay magkaroon ng magandang kalusugan.
Iyon. Ibig sabihin pa kung ilan yung kaya, ilan ang pera na available o kung ano ang desisyon ng mga customer mo, yun ang masusunod. Doon mo sila gagawa ng paraan na matulungan mo para makabil ng produkto mo. Tama? Yes, pade. Ganun ginagawa natin. Oo. Dito, pumunta, dala lang 1,000. Ang daming tama. Kung pa lang sa 1,000, mayroon ng improvement. Yan. Oo. Nagdala na ng tao. Ibig sabihin, nag-recommend na. Yung nirecommend nila ay medyo malaki ang pera. So, mayroon sentibo. At tuloy-tuloy nila yung pag-inom ng ating produkto. Kasi dito, para magkaroon po sila ng discount card at 1,000 ang dadali nila. Kita naman ay pumupunta rin sa mga doktor. Di ba? Pag pupunta ka sa doktor, ang 1,000 kulang na kulang, di ba? Kasi pag bago ka, usually, ang sabihin ng doktor, lalong-lalo kung marami kang karamdaman, magpa-laboratory, di ba? Laboratory, alam naman natin yan, libo yan. Oo. Di ba? Yes. Yung doctor's fee, pinakamababa nitong ngayong doktor ay 300, 500. Sa mga specialista, nasa more than 500 to 1,000 plus yan, di ba? Doon lang yun, di ba? Yung gamot pa, di ba? Sa 1,000, kasi ang consultation sa akin libre, di ba? Ngayon, yung ating quantum is only 100. So, mga 1,100, pwede na po sila na magkaroon ng initial na mabigyan ng katugunan ang kanilang mga problema. So, ganun po ang ginagawa natin. Kasi, nami-mention mo yung quantum. Ano ang purpose ng quantum? Tama ba? Parang analyzer yan? Analyzer sa health? Analyzer po ito. Yung machine mismo ay ina-analyze kung ano ang nangyayari sa ating katawan base sa kanyang age, ang kanyang timbang, kung ano kanyang height. Sa aking paniniwala, kasi ito'y nag-umpisa pa ito sa Manila, sa mga doktor sa Mandaluyong, mayroon siya advisor. Pero medical doctor siya na nag-practice sa natural medicine. So, integrated ang tawag nung pag isang medical doctor na nagpa-practice ng natural medicine, integrated medicine. Sasama niya yung natural doon sa mga medisina. Meron siya doon na quantum, yung kanya assistant, ikaw ka. So ganun, naka-experience ako matagal na yun, siguro mga 15 years ago. So kasi mismo ang nagre-read siya mismo. Kaya ang ginagawa ko dito, quantum ka sa una, halimbawa, first quantum. After 1 month, dalhin mo yung resulta ng quantum. I-check natin kung merong improvement doon po sa iniinom natin. Ayun. Iyan pa rin yung parang inahawakan ang may sa yung kamay sa po pamlang? natin. Dito natin doon sa machine. Ayun, okay. Yung palm natin, doon natin ilalagay yun. Ayun, meron tayong technical na mag-aasikaso niyan. Pero i-read niya doon. Then yung after that, merong resulta po yan. Pwedeng makuha yung resulta at nakikita doon kung ano nangyayari sa katawan. Sa akin po, sa aking paniniwala, hindi ko sinasabi 100% ang accuracy nito. Sa akin paniniwala, mga around 80%. Ayun, kaya sabi ko sa kanila, after this so much, after 3 months or 6 months, magpa-laboratory ka. Kasi ang laboratory naman, sa aking paniniwala, mga around 99% ang accuracy. Yung sinasabi mong naman natin pa din na mahal, libo, di ba? Yung sinasabi mo pa rin na laboratory, yung sa medical yan, medical laboratory. Medical na po yan, medical na po. Okay, maganda. Okay. Sige pare, ano pa po? Di ba mayroon kang na-mention kanina na yung referral system, baka pwede mong ma-share uli sa nagdadangog, baka halimbawa may nag-avail kan sa imong produkto, di mas makakatabang kung sino maging mahigos, ikukwento lang, di magkakaroon silang additional income. Tabi pa de?
Ganito po yan. Yung nung isang araw, may nag-refer sa atin dito dahil nga siya ay natulungan. Kasi ang sabi ko kanila pa di ganito. Opo. Huwag kayo magre-refer kung kayo mismo ay wala pang nangyayaring maganda sa Oo, inyong tama. Dapat na-try mo muna, di ba? At, Yes. Oo. Halimbawa, kung na-try niya na, that's the time. Yan. Kasi dito, purpose natin, it's not the money. It's not the it's how we can help others. Di ba? Okay. So katulad nung isa, yung taga-buwang, siya sa Opo. 15 days, meron siyang problema sa ulcer, may milipid. Nung uminom ng ating produkto, halos wala na yung kanya problema sa ulcer. Ayun. Maraming dang panay. So nagtala siya ng 3. Doon sa 3, yung isa para bulang, medyo malaki ng pera. Para bulang. Sabi ko nga, sabi ko pa painumin ng megawan yung manok niya para maging ganador. Okay. Kasi ito kahit sa manok, sa hayop pwede. Ngayon, nag-avail po yung 3. Bigyan may balansi pa si Manay ng I think mga less than 1,000. Tapos sabi ko yung yung kanyang balanse ay ano na yon, okay na, wala nang problema. Huwag bayaran at binigyan ko pa ng 1,000. Iyon. Almost 1,000 ang binigay ko sa kanya. Opo. Kasi nag-avail nga po yung 3 niyang kasama dito. Nung isang araw naman, yung isang natulungan natin, ito medyo may pera ito. Kanyang mother, natulungan natin dito na umigi ang katawan, yung kanyang sister na for operation, nung uminom na ang produkto ay umukay. Yung anak niya na may problema rin, na I think yung kanyang anak mga 12 years old ay umukay rin. Pati siya, umigi ng ating produkto, maganda sa katawan niya. May dinala po na retired teacher. Okay. Retired teacher. Ay suspected po na merong cancer. Nagpa-biopsy pero yung resulta sa biopsy wala pa. So ngayon, hindi niya alam, meron siyang incentive na 1 to. So hiningi ko po yung niya, pinadalan ko ng 1 to. So wala siyang kalam-alam, walang knowledge. So pwede ko po siyang bigyan, pwedeng hindi. Di ba? Bilang kasi standard nito, sinabi ko dito, pag mayroon kinala dito, natulungan ninyo, siyempre pagod naman nila, di ba? Pero sasamahan dito, di may pagod dyan. Di ba? So, in return, pinadala lang ang 1 to sa kanyang messenger ng Gcash. So tuwang-tuwa po siya kahit siya may pera. Kasi hindi niya ina-expect yan na mayroon siyang matatanggap sa atin. Diba? Ayun. So ganun po ang sistema natin ngayon para po spread natin ang ating ang financial natin, ang finances natin, spread natin para po ay makatulong sa ating mga kababayan. Diba? Pare, may text digdi. Sandali lang, basahin ko sa iyo para sabi niya, Hen, good morning. Palagi akong nakikinig sa programa ni Doc Joey sa radyo. Itanong ko lang kung paano po nasisiguro na yung mga ingredient yan, yung talagang natural na galing sa US. Doc Joey Tabi, reaction sa texter na. Unang-una po, meron po kaming record ng aming pong produkto galing sa Florida, USA. Ito po, certified yan sa Amerika ng ating all natural, wala po even an ayuta, even katiting na mayroong tal. Pangatlo po, dito po sa FDA, matagal na po yan, 2000 pa na-aprobado na tayo sa FDA. Pang-apat po, sa 16 years and counting, going 17 years, na napatunayan na talagang aming produkto ay talagang at marami na natulungan. Ako po ang experience, ako po mismo ay makikita ninyo ang lakas ko.
ibig sabihin, nagagawa ko, kumuha po kayo ng 70 years old na 10, ilirap mo sa akin, okay, para maniwala sila. 70 years old, kasi po ako, 70 years old na, magpakita tayo ng birth certificate, as a 70 years old, nagagampanan ko halos lahat. Idiri tayo dito, kung wala po yung ating cook, ako mismo nagpo-cook. Wala po yung ating sales lady, yung canteen attendant, kami po dito, kasama ko dito, kami ay tumutulong ako. Lahat po ay nagda-drive po ako kung wala po yung driver. So marami pa, ang ginagawa po ko dito, nagra-radyo din po kami. Minsan-minsan nagra-radyo pa rin po ako. So ang ginagawa ko po, sa totoo lang, hindi po kaya ng 70 years old. Hindi kaya ng karamihan. So ako po ang example, di ba? Example po. So ngayon, yung mga Thomases dyan, kasi talagang may mga Thomases, ang tao ngayon maraming negative ang isip, di ba? Ang ating lang pong challenge, kung kayo po umiinom ng gamot for 1 year, hindi ka gumagaling, subukan mo sa akin ng 3 months na inumin mo talaga. Makita mo pagbabago. Anong gusto mo, 1 year or 3 months? Another 1 year, di ba? Or 3 months. Kasi nga po, sabi ko nga, nasa 25 years na ako sa natural supplements. So, aside from itong produkto natin, sa ibang na dalawang produkto rin ang aking kinere before, ay nakita ko na ang kagandahan ng natural supplements. Pero sa natural supplements, meron din po yan na good, better, best. Hindi ko sabi na lahat ng supplements pare-parehas, hindi po totoo. So yan lang po ang masasabi ko, na tayo galing sa Amerika ang produkto natin, na ito'y aprobado dun sa Amerika, dito sa Pilipinas, aprobado rin ang ating mga produkto. So yan po, nagtatanong ng ganyan, yan po, yan na sabi nga natin, parang laban kayo ni Trump at saka ni Harris, may kanya-kanya yung paniniwala. Pero ako, ibig sabihin, hindi po tayo tatagal sa ganitong ito kung ang sinasabi ko po ay hindi totoo. At this time po, at this point of my life, nasa ano na po tayo, hindi ko sinasabi, nasa twilight. kasi ako po dahil sa paniniwala ko, nasa kalakasan ko pa ngayon. Di ba? Nasa kalakasan ko pa. Kaya po ako, ang aking mission ngayon ay makatulong ng many people na may mga karamdaman na matulungan natin sa kanilang magkaroon ng magandang kalusugan at doon din po sila ng additional income. Dahil nga po sila ay naniniwala sa atin, naniniwala na kailangan lang tumulong. Kasi pwede itong ginagawa natin, pagtulong po ito eh. Kasi hindi naman ito mabibili sa mga drugstore. Hindi po ito mabibili kung saan-saan. Hindi po, sa amin lang po ito. Kasi we are exclusively distributing these products na galing sa Amerika. Kaya ang tanong ko lang po sa ating mga nakikinig, una, ang status ng inyong buhay. Ano po ba ang inyong iniinom ng pamilya? Kayo po ba umiinom ng gamot? Kung hindi man ikaw, yung asawa mo o mga anak mo o magulang mo o mga kapatid mo, ano na ang status? Kailan pa yan umiinom? Ano na ang nangyayari? Nagpa-laboratory ba na ba yan? Kasi ang laboratory po, actually, para masubaybayan po natin ang ating katawan, kung ano nangyayari dyan, ay dapat 3 months. Pinakapatagal dapat ang 6 months. Kasi nga po, halimbawa, uminom ng antibiotics. Ang antibiotics, alam po yan ng doktor. Delikado po yan. Kaya po ang doktor, pag ikaw ay uminom ng antibiotics, umiinom ng mga pain reliever, gusto niya, wish niya, i-recommend sa atin na tayo magpa-laboratory. Kasi iyan po ay doon makikita kung tumataas ang creatinine. Kasi po ang creatinine, deadly po yan. Iyan po yung kidney. Pag ang kidney, mataas na ang creatinine, tumaas na po ng 400 up, yung iba wala pang 400, pinapadialysis na. Kasi takot na po dyan ang doktor, di ba? Ang nephrologist. Ngayon, ang tanong naman dyan, pag nagda-dialysis,
Alam naman po natin na pag-dialysis, extension of life lang po yan. Yeah. Pipira po talaga dyan ang gumagaling ng tuluyan. Okay. So dapat tayo mismo, ano ba ang gusto ko sa buhay ko? Kasi tayo po ang may-ari ng ating katawan, binigay sa atin ng Panginoon Diyos na libre, di ba? Opo. Kahit sabi nga ng Panginoon Diyos, ang katawan natin is the temple of God, Yeah. di ba? So kailangan pangalagaan natin ito ng 100%. Hindi po 99%, 100%. Opo. So ano ba ang ating pinasok sa ating katawan? Ako po pinasok ko ngayon, uminom po ako ngayon ng Amazing Coffee Mix, yung 14-in-1. Ngayon itong bago tayo uminom po ako ng isang Mega 1, yung 21 ingredients. Loaded with vitamin C, antioxidant, mga mushrooms para lumagas ang katawan ko, mga berries, mga vegetables, katulad kasama na dyan po ang broccoli, ang lutika, and itong mga herbs, mga astragalus na talagang kilalang mga herbs na nakakatulong sa kalusugan. So, uminom na po ako niyan. At uminom po ako isang basong tubig. So, maya-maya, another 1 glass of water. Hindi pa ako nag-breakfast. Inuna ko na muna yung healthy coffee, yung one, at saka water. So, ito muna ang ginagawa ko sa aking katawan. Unang-una, pag gising ko, nagpasalamat ako sa Panginoon. Nagdasal na muna ako sa Kanya. Okay, so, ito na po ang ginawa ko. Dininantay ko pa yung pagtawag mo para hindi na kahirapan sa pagkontak sa akin. So, afterwards, inamuli ako ng tubig, saka ko iisipin breakfast, di ba? So, ginawa tayo kasi, dasal tayo ng Panginoon Diyos, wala naman tayong ginagawa sa ating katawan para lumakas ang katawan natin, parang useless, di ba? Ganun po yan. Okay. Pwede may mga tanong dito at may mga text mamaya, babalikan kita, magko-commercial break muna tayo ha, balikan po kita. Salamat po. Thank you. Mga tugang, magbabalik pang programa, sandali lang, makalipas po ng ilang paalala. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Balik kita mga tugang sa programa. Digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. May mga apod pa. May mga hapot. Balikan ta po si Doc Joey Bitito. Iguan na lang kita 5 minutes bago tabi magtapos.
mga tugang-an sa tuya na programa. Okay. Sige, sandali lang. Balikan ta si Doc Joey. Tamay mga text digdi. Ano? Okay. Pade, good morning kuli. Morning, Pade. Opo, sabi ni 1240, yung may cellphone number na 1240 last 4 digits, sabi niya, Marayon Henry product ni Doc Joey. Si Pangani, 3 days pa lang, nag-inom kang Amazing 4, regulate tulo sa pag-ihi. Dati kaya mag-aga, mga 8 times nag-ihi si Pa. Pag inom ni Pa kan Amazing 4, madali on sa efekto. May karahayan tulos. Jose aton pangaran ni Pa. Digdi po kami sa Pawa. Doc Joey, reaksyon tabi. Opo, Pade. Sa mga kalalakihan po, ito pong payo ko sa inyo. Kasi pag 40 na tayo, pataas. Wale, ang normal na tayo gigising sa gabi, natulog tayo. Once, the most is twice. Opo. Pero ang prostate po natin, mayroon problema. Yan na po yan. Gigising ng 3, 4, 5, pataas. Ang ating pong produkto na Amazing 4, napakagaling talaga sa prostate. Opo. Opo. Kaya po sa ating mga kabayan, sa mga lalaki po dyan, lalo ng mga 50 years old din above, 60, na kayo ay laging nag-urinate. Kasi Pade, pag maya tayong gigising, apektado ang pagtulog natin. Apektado ang pagtulog natin, paggising natin, matamlay tayo. Totoo. Apektado ang ating kalusugan. Kaya sa ating mga kababayan, lalong-lalo yung kalalakihan na mayroong prostate problem. Pumunta po tayo dito sa atin, sa ating opisina, dito sa klinika natin, dito sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas, sa Ligas, para matulungan namin kayo. Lalong-lalo po yung may edad na mga 60 and beyond. Yeah. Po, may problema na sa prostate. Po kayo, magdala lang po kayo at least 1,000. Sipin yung pera. Ang importante, matulungan natin sila. Alam ko po, kawawa itong ating mga kababayan, ating mga senior citizens na hindi na nakakatulog. Kasi pag hindi nakakatulog na maayos, malibong ang payo. magiging weak na ang kanilang immune system, yan na po nagkakaroon ng iba't ibang klaseng karamdaman. Iyon. At ang aking mga kababayan, lalo ang mga Bicolano, ang aking Albayano, kaya mga senior citizens po ay pumunta na po kayo dito at kung iyong namang pamilya nakarinig sa ating programa, sabihin naman na po ninyo ang inyong mga magulang. Kasi po ninyo, mahirap po ang buhay ngayon, mahirap po ma-hospital kahit po sa government hospitals, pabalik-balik libre nga yung pero yung gamot hindi rin libre. At magagastusan lang tayo na napakalaki. So, yung tulong na sa ating mga kababayan, pumunta po tayo kaagad dito sa Opo. Ito, sir, pakitanong po kay Doc Joey kasi matagal na po na may problema ako sa PCOS. May problema. Siguro sa ovary ni Tabi, Pade, ining PCOS, oo. Ano po, pwede ba akong matulungan? Kasi po, marami na akong doktor na napuntahan. Pinainom ako ng mga maraming gamot. Doc Joey. Alam po ninyo, yan po ang kagandahan sa amin. Marami na po dito ang pumunta sa 3, 4, may 5 doktor pa. Meron pa mga albularyo. Pinuntahan sila. At lagi kong sinasabi sa kanila, kako, kami pala, si Doc Joey kako ang last recourse. First priority, last recourse parate. Kahit anuman po ang problema yan, ay malaki po ang nagagawa ng ating Amazing 4. Kailangan po, pumunta na kaagad sa atin dito. Importante muna, consultation. Libre na po yan. Kung okay sa inyo, salamat. Kung hindi naman okay, wala pong problema. Yes. Pero nag-usap tayo. Ang importante, nag-uusap muna. Di ba? Nag-uusap muna. Alam pa din ng bagay sa mundong ibabaw, importante, nag-uusap. Yes. Nag-uusap, malaki ang problema. Totoo. Ngayon po, ay kung mayroon silang laboratory examination, mas maganda po, pakidala na lang para yung pakidala po ang inyong latest lab test para po doon na po tayo magbabase doon sa mga modality gagawin natin.
Opo. Doc Joey, wala na po akong tanong. Ano po ang ating last parting word sa mga listeners ta? Baka po yung mga number na pwedeng tawagan, pakiulitan lang po and go ahead, Tabe. Okay po sa ating mga kababayan, alam po ninyo, ay ang buhay po ay ito lang. Marami po ngayon lumalabas sa mga karamdaman na hindi na po talaga nabibigyan ng solusyon. Meron naman pong mga karamdaman na matagal na tayo nag-suffer, matagal na po tayong gusto nating gumaling ng tuluyan, pero hindi pa rin po tayo gumagaling ng tuluyan. Subukan po natin ang ating mga produktong galing Amerika tulad ng Amazing 4. Kaya magsadya lang po sa atin. Ito po ay all natural. Magsadya po sa atin simula po sa Monday. Bukas po tayo as early as 8 o'clock or 7 o'clock. Bukas na po ang ating DGP na po sa harap ng Bangko Sentral sa Barangay 18, Cabahan West, Legazpi City. Malapit lang po ito bago mag-Iglesia ni Cristo. Kung galing po tayong Daraga, kung galing naman Legazpi City, Iglesia ni Cristo muna bago Bangko Sentral. Mabasa po natin Bangko Sentral doon sa pinakataas sa tuktok. Ang kaharap po niyan, ibig sabihin, yung pong across the road, na po ang ating DGP Eatery. Yan na po tayo magtanong kasi po sa likod po ang opisina natin. Minsan po, yan na tayo mismo. Opo. Okay. Okay po mga numero, 0998-975-8121, 0998-975-8121, 917-853-8933, 0917-853-8933. Itong bago ko pa din, ito nang ginagamit ko kasi yung smart ko. Opo. Kaya na 0914-84-82-598, 0914-84-82-598. Opo. Bayan ko po ang inyong lingkod na si Dr. Joey dito, 70 years old. Nagagawa ang lahat. Ang mission ko po ngayon, pagkaroon ng magandang kalusugan ng aking mga pagbayan at umabot tayo ng 100 years old in above. Aking mission, 100 years old in above, at matulungan din po kayo sa inyong kabuhayan. Ang kailangan lang po, mag-memro tayo at least 1,000 pesos para po sa inyong, mayroon na kayong discount, makainom na natin, at magkaroon na kayo ng referral incentive commission para po madagdagan ang inyong kinikita. Iyon. Kita-kits po tayo simula ng Monday hanggang Saturday po tayo from 7:30 to 6:30 ng gabi para po mahaba ang aming oras na kayo po'y matulungan. Kailangan lang po kung pwede tumawag o mag-text para po kayo po ang priority sa amin para sa free consultation. Opo. Lahat. Maraming Thank you, salamat. pare. Ingat po. And Ingat palagi. Maraming salamat. Alright. Thank you. Salamat kansa ng pagkantabay, mga tugang. Kasabay po dyan si Doc Joey Bitito. Masunod na ang Ako Bicol. Kasabay si Pading Alar Mario. Thank you, goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Ingat! Yan, salamat. Nakulon akong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.